Ako si DJ, itong ginagawa ko araw-araw. Kasama ko ang aking mama sa paggawa ng mga aralin dahil siya ang nagtuturo sa akin dito sa bahay. Inaayos ko ang aking mga modules upang hindi mawala pagkatapos kong masagot ang bawat subject. Pagtapos na ako sa aking pag-aaral, ako ay maaaring nang maglaro ng online games katulad ng Roblox at ML.